tayo. Yung problema ko, oh, ito gumagana. Ito wala, oh. Ano ko yung problema nito? Since naka-unhook naman tayo, kaya titignan ko. Inayos ko na to guys eh. Inayos ko na to. Sira na naman. Oh. Check natin kung anong problema sa loob. Baka sakaling maayos ko ulit nang hindi bibili ng ano, kasi kabibili lang natin ng ano, ng yun ito natanggal. Ay, natanggal. Distances. Yes! Nararamdaman ko yung truck eh, pag-iwang-gewang yung kahig niya eh. Magaan kasi. Bola rito ah. Ilang kotse yung nandito dyan. Police, kotse, yan. Karambola yata sila. May damage yung puli. Ay, ano ng pulis? May damage yung yung ano pa natin sa trailer. Keep right to Gunmore Trail southeast west. Kung ano na lamang nangyayari sa kapag ka-winter, ang dami-daming lumalabas na ano ng truck eh. Signal light ko sa trailer may malfunction. Oh. Patayin ko mamaya. Malfunction. Pagka winter kasi ang dami-daming lumalabas na malfunction eh. Tandaan lang guys eh. Black ice yan, madulas yan. Tignan nyo yung kulay niya, no? Snow na nadadaanan ng mga sasakyan, tumitigas dyan sa espalto. Aksidente na naman guys. Ano? Banggaan. Madulas kasi tapos ganyan kayo. Bara-bara ka kayo, wala. Yes, tuloy-tuloy lang tayo. Dahan-dahan lang ako. Hayaan mo silang mauna dyan. Yes! Following distance. Ganyan lang tayo. Distance lang tayo ganyan. Hindi naman tayo nagmamadali. Bukas naman ang pick up natin eh. Kaya walang problema.
Pasay. Yun lang ang ating dasal kay Papa God. Pagpasan natin to. Hindi masyado siyang mabagal. Hindi ako nag-speed up. Dito na lang tayo sa likod niya. Hayaan mo na siya dyan. Paunahin na lang natin. Keep distance na lang tayo sa kanya dyan. Tumatakbo siya ng 90 eh. 90 na rin ang takbo ko eh. Guys, good morning, good morning, good morning. Yes! Ay, nagbabalik tayo. Dito na tayo ngayon sa ating pipikapan, which is ito. Oh. Diretso na ako dito kagabi. Wala pang snow rito. Oh, kagandahan. I mean, may snow pero hindi yon siya totally matindyang snowan. Dito na ako natulog kagabi. Diretso na ako. Malapit lang naman kasi Calgary tsaka dito sa Lethbridge, Alberta. Now 28 Fahrenheit to start, stop. Then i-sit up ko na yung aking reaper. Tapos mag-check-in na ako doon. Alas 10 pa. Pero agahan ko na, malay mo nga naman bukas na, magbubukas sila o i-receive nila ako. Ayan, balikan natin mamaya. Muna tayo sa kanilang opisina. Saan ang opisina nila rito? Malamig, minus 8. Huli, available na yung load. Kung hindi, okay lang. Hindi naman ako nagmamadali. Mula rito hanggang sa Alberta, kung saan tayo magpapamit inspection sa bukas, isang oras lang. Sa bukas pa naman yung aking meet inspection. Kahit itulog ko pa rito, kahit madaling araw pa ako umalis mamaya, okay lang, walang problema. But anyway, tignan natin kung gano'n sitwasyon dito. It's so cold. Morning, sir. I have a delivery. I mean pick up. So you can just sign in there. Your appointment's 10 a.m. Then you can open up your doors and back into door 2. Door 2? Door 2 daw, guys. Good, perfect. Back. Open and back, right? Okay. Ayan, guys. Door 2 yan. Buksan ko ang truck at saka trailer ko. Ayun. Perfect. Perfect. So cool. It's so cold. It is cold. Cordape. Ang mahal nating Cordape. So November, December, January, February, March. 5 months na lang, 5 year na.
5 years na siya. 5 taon na kami. Ang mahal kong Cordapi. Matindi, matindi. Ay, sugat ako. Alas oh. Nakakasugat. Joke lang. Well, anyway guys, ang Lakay Tracker, maganda tulog. Mukhang maganda tulog ah. Maganda tulog ah. Kaya nagbibiro na. Atras tayo. Tara, bahay na, buksan ko. Sumikip dun. May mga snow kasi sa taas eh. Okay. So
28 guys, 28. Yun ang required temperature nya. Yun. Kaya kailangan natin sundin ang required temperature. Okay. Babayin ko. Lagyan natin ng choke. Tumigas pa pati yun. Alright guys, abang-abang na lang ulit tayo. Balik muna tayo sa higaan. Magkape muna tayo. Ng accident nito guys, kailangan tinatanggal yan. Ito kapag ito nasagasaan, durugin natin para pag may umatras dito hindi nila masagasaan, matutunaw din yan. Alright guys, dito tayo ngayon sa groceryan. Nagpaalam muna ako doon sa pinikapan natin kasi alas 10 pa naman ang schedule ko doon. Kung pwede ibabtil ko muna o unhook muna ako, tapos mag-grocery tayo. Bili lang ako ng dagdag ng pagkain ko. Mula nung huli tayo nag-grocery, ilang araw na yun, ubos na yung binili kong manok. Dito tayo sa Costco again. Costco Lethbridge, Alberta. Yung problema ko, ito gumagana. Ito wala mukhang problema nito. Since naka-unhook naman tayo, kaya titignan ko. Inaayos ko na to guys Inaayos ko na to. Sira na naman. Check natin kung anong problema sa loob. Baka sakaling maayos ko ulit nang hindi bibili ng kasi kabibili lang natin ng yun, itong bulb. Ay, natanggal pala guys. Kaya pala. Kaya subukan natin. Yes! Yun, parang umiilaw-ilaw hindi na ilagay ng maayos. Yun. Yun. Isiksik ko natin dito. Yun yun. May ilaw na siya. Ngayon pala, natanggal lang pala yung natanggal lang pala. Ayos. Mabuti naman. Ito, palitan ko rin ito. Hindi na gumagana. Bibili ako pagka ayos, balik muna natin ito dito. Ayan. Umiilaw na. Natanggal lang pala.
Alright, ang dulas nito guys. Ito, yellow to, black ice to. Ito madulas. Pagka ganyan na basa at parang makintab, delikaro yan. Delikaro. Marumi na si Cordaro, paugas tayo. Lahat naman ng ilaw gumagana eh. Oops! Haha! Nadulas pa ako. Alright guys, yan. Okay na. Meron na tayong ilaw. Sana hindi na matanggal o wala nang problema. Yan. Mag-grocery muna ako guys. Adyo guys, ayan. Dito na tayo sa loob ng truck. Ito binili ko. Bumili ako ng Demstar. Walang tagi-isa, tatlo-tatluan. Iba talaga sa Costco. Tatlo-tatlo. Tapos bumili ako nito. Ito yung may iba naman tayo. Beef patties. 320 calorie isang beef. Yan. Ito madali lang lutuin ito eh. Lalagay lang sa sa break natin. Meron akong saging binili ng makasaging. 2 manok. Kung hindi ko maiubos ito, iuwi ko sa bahay. Meron pa naman akong baon dito, pero pag pupunta kasi ng US, wala na guys eh. Mahal doon, USD kasi. Dito ko muna. Yan. Tapos itong manok, palamigin ko muna kasi mainit. Diyan lang muna eh. Then, let's go. Let's go to the truck na. Bumili na rin ako ng kape ko. May kape na rin tayo. Pero walang asukal at tubig. Yan, kompleto na. Lalarga na ako. Balik na ako sa pinipigkapan natin. Baka hinahanap na tayo eh. Okay guys, ayan. Loaded na tayo. Yes! Tara, sarado natin. Temperature check. 28 ang set point, 28 ang box. Ayos. Kalahati, ayos pa. Sarado natin. Oh my god, yan lang pala. Yan lang pala yung pangarga natin hanggang doon sa dulo. Okay, ang baba pa, kalahating trailer lang. Okay lang. Para naman hindi tayo masyadong mabigatan kasi tatawid tayo ng Sweetgrass Montana guys eh. Ang Montana bulubundukin yan eh. Kaya ayos, makabawi tayo sa krudo. Park muna ako dun sa tabi. Tapos pupuntahan daw nila ako dito mamaya para sa paperwork eh. Hindi pa ready yung paperwork eh. Kaya kailangan niya sa park muna tayo. Tapos yung seal. Doon park ako doon. Alright sir, how are you? I'm good, how are you? Good. I got your paperwork here, you're good to go Oh, now. even manifest. You're such a nice person. Okay. Alright, okay, so I got my ACE manifest as well. Yep, Ready two to for you. cross. I put 2 in the envelope and you should be good to go. And this one
goes right now Yep, and then there's another seal in your envelope for next time. for the when they cut into the meat border. inspection. Okay, Yeah. thank you. You're welcome. Have a good day. You too. Yeah, okay. I guess, kuha ko na yung papel. Labas na tayo at iabante ko kunti. Tapos lagyan ko ng seal. Tapos larga na tayo. Tatawid tayo ngayon ng border kung makakatawid tayo. Tapos pabukas na natin to. I mean, bukas ang aking meat inspection. Ooh. Alright guys, baba muna tayo. Magpalit muna akong damit. Tara guys. Yun. Okay, temperature check. 28 ang set point. 32 ang box. Ayos. Now yan, gumagana na guys. Sana hindi malaglag. Nalaglag lang pala yung pinakaano niya sa ilalim. Kanina nakita nyo naman, ibinalik ko. Kumbaga natanggal lang yung pagkakaano. Sana okay na. Tignan ko pa rin. Okay, so tripod, okay pa yan. Pero hindi nawala yung check engine. Yung check engine, kailangan ko pakita pag umuwi na ako doon. Balik na natin dun sa Volvotron. Alright, so lagyan ko ng seal. Ayun guys, okay na yan. Ilaw hanggang doon. Alright. Bibiyahin na ako ngayon yan. Didiretso na ako doon. Inspeksyonin natin. Tignan natin ang ating unit. Alright. Okay naman si Cordapia. Okay. Thank God. Ayun guys, no. Putulin ko na video vlog natin ito. Bukas nasa Amerika na naman tayo. Tatawid na ako ngayon dito sa ngayong araw na to. Kasi malapit lang yan, 1 oras lang naman ang takbuhan. Kaya naman maraming salamat sa panonood. Always drop comment kasi ilalagay ko kayo sa card ng aking mga vlog. Hanggang 5 lang naman ang may lalagay ko. Kaya keep dropping comment guys, para may shoutout ko kayo sa family nyo. Thank you for watching. Mag-ingat kayo lagi. I love you all guys. Peace out. Bye bye. Lakai Tracker.